Tado naman. Morning! Ito po ang aming almusal. Niluto ni Daddy. Sinangag na Maalat may din yung tuyo. repolyo at Ay, ito carrots. yung maalat din. Maalat din. Siyempre, wala namang hindi maalat na tuyo. Ganyan talaga yan. Hindi meron matabang nito. Dilis. Suka. Sarap ng suka. O, tinapa ng Bicol, tsaka tuyo. Tirang ginatang Lupin. yellow pin. Na may pechay pero wala na pong gulay. Kain po tayo.